So, good morning guys. Nandito tayo ngayon sa Caloocan Sales, Caloocan Rizal Avenue. Bumili ako ng drive chain na rivet lock type. Dahil kung maalala nyo, last time naputulan tayo or natanggal yung lock natin at nag-eject yung drive chain. So, ito, dito lang pala ako makakabili sa tagal ng paghahanap ko. Pina-check ko sa mekaniko yung chain, okay naman daw, wala naman daw damage. So yung lock lang talaga ang nasira, kaya ito lang ang binili. Salamat maraming salamat. Andito. Sa ulitin thank you. So, last week, meron akong tindahan na pinuntahan para bumili ng lock. So, itong tindahan na to, yung exit, na mali siya nang bigay sa akin. Mali yung suggestion niya na lock. Kaya, try ko kung maibabalik ko. Or mapapalitan. Hindi ba mapapalitan yun? Yung binili ko nung nakaraan. Wala na wala na. Wala ka. May o-ring pala yun. Hindi, babawasan mo yung gilid. May baka maaksidente naman ako. Hindi sir. Tsaka manipis, maliit yung ganito niya oh. Kasi sir, sabi ko sa inyo, pag o-ring, wala tayo. Dali mo sa padera ako magbabawas, ako makakabit. Nito? Oo. Baka na maaksidente ako, di ba? Sir, wala akong pinabit lock yan. Baka kasi hindi umano, parang maliit yung ganito niya. Sir, dali mo sa yung padera, ako makakabit para hindi mahirap. So ito na guys, nakabili na tayo ng lock. At excited na ako makauwi para maikabit at ma-road test na yung ating motor. Sana success yung pagkakabili. So napansin ko dun kay kuya, talagang wala yata sa plano talagang i-refund or palitan yung item. So okay lang naman yun dahil naiintindihan naman natin ang negosyo. Salamat na lang kay Caloocan Sales, talagang kumpleto sila doon sa pyesa. Lahat ng klase basta big bike, Caloocan Sales meron lahat. A few moments later. So, hindi na natin binidyo sir yung kung paano natin ikinabit yung lock, no? Pero sa pakiramdam ko mukhang okay na siya. Mukhang maganda na ang takbo. Hopefully. Ganda. Ang success to. A few moments later.